Magandang oras sa iyo, Kailian. Isa ka rin ba na taga Jones, Isabela? Malamang kung hindi ka taga rito o kung hindi mo pa napanood ang mga naunang post ko ay malamang sa malamang hindi ka maniniwala na may ganito kagandang waterfalls dito sa bayan ng Jones, Isabela. Ang video natin ngayon ay tungkol sa Sibsib Waterfalls. Ang falls na ito ay matatagpuan sa mga bulubundukin ng Barangay Dicamay 2, Jones, Isabela. Humigit kumulang 1 oras na biyahe mula sa sentro o pamilihang bayan. Ang Dicamay 2 ay isa rin sa liblib na lugar dito sa bayan ng Jones. Kinakatakutan ito noon dahil noong araw ay maraming mga rebeldeng grupo na kung tawagin ay NPA ang madalas naninirahan dito. Subalit sa ngayon ay tahimik at payapa na ang pamumuhay ng mga naninirahan dito, lalo pa at patuloy na nag-i-improve ang kanilang kalsada, maging ang katabi nito na Barangay Dicamay 1. Dito sa Dicamay ay mahina at walang signal ang kahit anong network, pero meron na silang wifi. Mabalik tayo sa Sibsib Falls. Ayon sa natuklasan namin ay may 9 na palapag ang falls na ito. Ngunit sa kasalukuyan ay mahirap ang dadaanan kung ninanais mong puntahan ang lahat ng mga palapag. Kami man ay hanggang 7 palapag lamang ng falls. Hindi na kami umabot sa 9 dahil kulang na ang oras kung magpupunta man kami doon. Ngunit dahil may drone tayo ay kahit papano may papakita ko rin sa inyo kung ano ang itsura nito. Sa kasamaang palad, ang mga ibang palapag ay hindi ko na maipapakita dahil napakadelikado at natatakpan ito ng mga naglalakihang mga punong kahoy. Ito ang ikaunang palapag. At ito naman ang ikalawang palapag. Ayun yung pangatlo. Hindi na natin maaabot. Taas ko ng daanan. At finally, ito na yung ikapito na palapag ng falls. At ito medyo mataas din, nasa 15 to 20 meters kataas. At grabe yung ganda nitong falls na ito. Medyo kabado ako magpalipad dito kasi sarado. Kaunti lang yung lulusatan ng drone. Kaya medyo kinakabahan ako kasi ang lalaki ng mga punong kahoy. Kung mapapansin ninyo, pinadaan ko lang siya sa butas. Ayan. Hindi gaya nung naunang drone na pinatras ko siya kasi maluwag yung kanyang dadaanan. Dito kasi talagang napakadilim yung lugar pagka nandun ka mismo. Ayan. So, napakaganda dito. Solid na solid. At ito naman ang ikawalo, kung saan ito na yung hindi natin inabot. Drone na lang yung nakarating. At yung susunod dito ay yung pang-siyam. So maganda rin siya, medyo natatakpan yung kalahati niya ng punong kahoy. Kung mapapansin nyo, hindi masyado nakuha sa baba, pero medyo mataas din siya. Nakikita nyo mataas yung kanyang baba. Ito naman yung ikasyam. So ayan, medyo masikip din siya, hindi masyado makita. So ginamitan na lang natin siya ng zoom in. Mag zoom in na lang
tayo para mas makakita natin. Ito may paliguan din siya sa baba. Ito maganda rin dito siguro pagka nilapitan namin. Pero hindi na kami lumapit kasi wala lang kasing oras. Kasi may iba pa ako na pupuntahan. So ayan guys. Sana nagustuhan nyo itong video natin ngayon. At kung nagustuhan ninyo, ay paki-follow naman ang ating page. At paki-share na din. At huwag kalimutan mag-comment kung ano man yung gusto mong i-comment. Related dito sa video. Ano? Ayan, sa taas wala na tayo nakitang falls. Ewan ko lang kung may nakatago pa dyan na iba. Ayan, gusto kong magpasalamat sa mga nakasama ko. Unang-una kaya Junel Saura Agpalza. Ayan, at sa kanyang pamilya. Siya yung nag-invita sa akin sa Dikamay. At doon na rin ako tumira sa kanila. At kay Sir Ronnie Saliganan na naging tour guide namin. And maraming salamat po. At shoutout sa ibang nakasama namin, Ricky Jan Bautista Agpalza, John Gab, Rex Agpalza, Rex Mark Agpalza, ayan. Vilmar Ramos Gabriel, ayan, shoutout, John Cesar, Junel Paulino, Cesar San Juan, Ruben Raimundo, JR Gapuz, Ryan Agpalza, John Mike Acob, Oliver Bautista, Aaron Ballesteros. Ayan, shoutout po sa lahat mga tiga Dikamay 1 at Dikamay 2. Ayan. Sana po patuloy nyo po akong suportahan. Hanggang sa muli. Thank you so much.